Hello mga kabakers, kamusta? So ngayon samahan niyo akong gumawa ng 1/3 cake na drip cake design. At ang size nga pala nito is 7x4 na may 3-layer cake at chocolate moist flavor. At syempre ang gamit ko palaging icing is Mona Lisa whipping cream. Hindi na ako nag-a-add ng whipped dyan kasi 1/3 lang to. Mag-a-add lang ako ng whipped kung sakaling 2/3 to 5/3 na yung cake ko, guys. At mahalaga kasi na mag-add tayo ng whipped dito sa ating Mona Lisa whipping cream. Kasi si whipped po yung nagpadagdag stable sa ating Mona Lisa at syempre nagpapasarap din. At sa isang box nga ng Mona Lisa ay mag-add lang ako ng 100 to 150 grams na whipped. At syempre unahin muna natin i-beat or i-mix ang whipped bago natin isunod ang Mona Lisa. So kung gusto nyo i-try yung frosting ko ay try nyo na kabakers. At baka po ito yung magustuhan nyo. But anyway kabakers, ganito lang kasimple yung design niya. May pa-ombre epic lang siya tapos may drip chocolate siya. At white chocolate po yung gamit ko dyan at kinulayan ko lang ng pink. So ang measurement nga pala natin chocolate drip is 1:1. At ibig sabihin kabakers, kung 10 grams na chocolate ay 10 grams din na whipping cream ang ihalo nyo. All or purpose cream. So ayan guys, ganyan lang kasimple at tapos na po yung cake natin. So yung hindi toppers dyan at yung 4 na sticks at mga balls ay punad lahat. At yung dalawang pink na nakatayo din is gawa sa rice paper. At syempre ibababad lang natin ng mga 30 sika ng rice paper sa tubig na may food color. At pinoform ko siya ng ganyan at pagkatapos pinapatuyo. At yun lamang mga kabakers, hope you like and share, papalo na rin at maraming salamat in advance.